Hello guys! Lawan tane po ka na akong bok. Ngayon nga daw ngayon. So, lawan mo na ng itsura na. Nakaman ka straight bok eh. So, sa akin na nila yung itsura ng bok ko yung pagmalinis. Alina yung makaplansya na. Ro. Babasan ko na eh. Pero guys, that was my buhok last May. Ito na po ngayon ang buhok ni Yula. Kasalukuyan. Hello guys! Welcome to my channel. I am Yula. And for today's video, ipapakita ko sa inyo yung throwback video ko. Nung first time kong binanlawan yung buhok ko. Nung kulay blue pa yung buhok ko. Yes! Color blue ito dati. So, in this video, ipapakita ko sa inyo ang experience ko nung first time ko siyang babanlawan after 3 days without ligo. Literal na 3 days walang ligo. Actually, naligo naman ako, guys. Naligo naman. Yung ano lang, yung buhok ko lang yung hindi ko binanlawan that time. Yun na, sa 3 days na yun, 1 day. Naligo ka ng 1 day. So, at least, counted na yun. Panoorin nyo, guys. And it's a Kapampangan vlog muna, ha. So, sa mga nanonood ko dyan ng mga Tagalog, sorry. Bawi na lang tayo next time. So, tingnan ko, kung masipag ako lalagyan ko siya ng subtitle. Pero kung hindi, alam nyo na kung anong nangyari. Sagli pa pala yung bayapan eh. Pwede na. Apin din na rin gamitan kong shampoo ang pang conditioner. Game na eh. So, medyo kabado kasi ako nung mga araw na yon dahil pinagupitan ko ng super ikli yung buhok ko na hanggang dito lang sa ilalim ng tenga ko. Alam ko ba? Tapos, straight cut lang siya. Bakit ako natatakot magbanlaw? Natatakot ba ako dahil baka mawala ang kulay ng buhok ko after ko banlawan? Kasi diba guys, maraming mga salon ang nagpa-promise na gagawin na lang gray yung buhok mo. Pero, lalabas ka nga sa salon na gray ang buhok mo. Gandang-ganda ka sa sarili mo. Pero, pagkaligo mo, kulay yellow na ulit. Actually, yung worry ko, hindi yung sa kulay ng buhok ko. Ang worry ko talaga kung anong magiging resulta niya kapag binanlawan ko na siya, knowing na hindi ako naturally straight na buhok. So, salamat rebond lang ako sa Pilipinas. So, ilang taon na nga akong hindi nakakauwi ng Pilipinas. So, ibig sabihin, ilang taon na rin akong walang rebond. Iniisip ko na lang, so kung magkukulot siya, anong itsura ko? Tapos, ang liit-liit ng buhok ko, diba? So, dapat kung mag-shampoo unang feeling ko, ma-oily na yung buhok ko. Dapat ka ng conditioner mo. Pero shampoo tayong bagyan eh. Diyan ganda ng bagyan. Bilisan mong shampoo. Wato makamuanta. Bata pala, mas mabulaya dyan. May nitang ka danong. Dapat nitang gawa ko. Itang sakto ya mo may lang ko itang oil kaya mo anit mo. May mo na palampatan. Ayun. So, if you want to know kung anong naging resulta ng aking pagbanlaw ng buhok, so yun, samahan nyo ako magbanlaw ng buhok sa aming banyo. And tuklasin kung ano ang resulta ng aking paliligo. Yay! May ring kulay o linwal. Hey, bud. Chuya po yung blue na yung kutang, nung makanano yung kulot kanyan, makanano yung wavy, kasi wavy kubok Gamit ka ng conditioner. Puta kanyan, pacheme, kabat kong pacheme kain Lawen tayo, pacheme tuyo na Kaya ang dilong pa Lawen tayo penantis, mandilong ko pa. Agli. Blue ya pa rin naman. Pero yung concern ko mo talaga, basta. Hindi na pala yung bako pag hindi na pala yung bako pag may mesong, hindi na pala yung bako pag may hindi na pala yung bako pag may basa may sukle Bagya kayo mong sinukle kasi yali ko talaga pala sukle. Mangan kayo ba kanini? Ay, share Alam po pa rin nga may. Lawin tayo pag may langiyang. Lupa kong undercover. CIA. Chess! Don't move!
CIA. Chess! So, yan guys. So, yun na nga. Napanood nyo na yung buong video. And, blue pa rin ba ang aking buhok? Check. Straight pa rin ba ang aking buhok? Check. So, yun lang naman ng dalawang bagay na hinuhope ko mangyari sa video na yun. Eh, na-achieve naman siya. So, very, very happy ako. Ayan. Sabi ko dun sa blue, gawin mo akong cool na vlogger, cool na YouTuber. Tapos ngayon, mali yata yung rinig niya. Hindi yata YouTuber ang narinig niya. Ibang blank tube yata yung narinig niya. Kaya, imbis na magmukha akong vlogger, nagmukha akong porn star. Pero okay lang. Okay lang. Panindigan na lang. So, tinanong ko, going back to the present time, tinanong ko ang ating mga social media friends sa vlogs you love kung ano yung magandang video, hindi, kung ano yung magandang kulay ng buhok ko. So, after ko nga mag-blue, so gusto ko naman ng something new. So, tinanong ko ang ating social media friends. Yung mga nag-comment, teka, tingnan natin mga comment. Ito, ang sabi ko, bala mo, miss ko na yung ex kong buhok. Comment kayo kung anong bagay kong kulay or style buhok. Sabi ni Christian J. Dungo, palagay ko bagay mo yung mahabang buhok. Sabi niya gano'n. Actually, hindi ko alam kung nakita mo na yung mga pictures ko nung mahaba pa yung buhok ko. Pero matagal-tagal na rin, simula nung nag-short hair ako. Marami mga nagtatanong kung bakit hindi na raw ako nagpapahaba ng buhok. Ang sagot ko lang sa kanila is, lagi nila kasi akong hinayayang magpagupit. Gusto mo magpagupit? Gusto mo gupitin yung buhok mo? Pagupit ka? Hindi nila ako sinasabihin ng, gusto mo magpahaba ng buhok? Pahaba ka ng buhok? Tara, pahaba tayo. Lagi na lang, tara, pagupit tayo. So, yun yung, yun yung reason kung bakit hindi na po humaba ang aking buhok. Humaba lang yung buhok ko nung nag-third year high school ako. Simula bata ako, laging na lang shepe yung buhok ko. Yung panlalaki. Hindi lang yung pamabaeng ganyan lang Hindi talaga yung shepe, yung ganun-ganun yung buhok ko. Kasi may kuto ako nung bata ako. So, every time na nakikita nilang marami akong kuto, hindi nila pinapahaba yung buhok ko. Tsaka wala akong karapatang magpahaba ng buhok nga nung bata ko kasi nga may kuto ako. So, nung third year high school na wala na yung kuto ko. So, pwede na ako magpahaba ng buhok. So, Christian J. Dungo katakutan, sige. Magpapahaba ako ng buhok para sa iyo. Kasi finally, may nag-suggest na magpahaba ako ng buhok. So, si Precious Fate, sabi niya, pink daw. So, ayan. So, sabi ni Sabrina Ombre. Sabi ni Rafi Datu, buhok pang anime daw. Sabi naman ni Nico, yung kakulay ng buhok ng ex mo. Sabi naman ni Kong Jeff, blue, black, tall, sabi niyang ganon. So, nanghingi ako ng sample sa kanya kasi hindi naman siya nag-send ng picture. Sabi ni Sia Green, sabi ni Marilu Ash Blonde. So, sabi ulit ni Precious Pink. Sabi ni Marlon Buon Salas, kahit ano, bagay ko naman daw. Kuya Julius, kahit ano, basta ako magkukulay ng mundo mo. Wow! Sana all. Naiinis ako, ba't ko ba sinasabi lang yung sana all? Sobrang, hindi na nga yun uso Alam ko na, ang kasalanan niya ni Sia Tingnan mo Sa Sia yan tingnan mo. Lagi niyang sinasabi yung sana all. Ayan na all. Sana all, sana all, sana all, sana all. Na all. Sana all. Sia. Yan tuloy, nagiging sana all na rin yung ko. Rin yung expression ko. So, since nag-comment si Precious, si Baby Fresh, ang baby ko na si Precious, nag-comment siya twice, si Precious Fate ng pink. Ayan yung sinundan ko na color kasi yun yung gusto niya. Ayan, so sana Precious, sana natuwa ka sa kulay ng buhok ko ngayon para ito sa'yo. Ayan. So, kung meron naman ako mga tanong sa ating Vlogs You Love page. Sumagot lang kayo kung may mga sagot kayo. Pwede rin kayo mag-send ng photos, mag-send ng videos para maisama natin sila sa aking next vlog or para na rin ma-shoutout ko kayo sa mismong video. So, ayun. That's it for today, guys. Hopefully, makita-kita ulit tayo sa ating next episode na Balita ni Dara. So, ayun. Ay, ano ba yun? Meron akong bato Ayun, trinay.
Iba pala yung topic. Hindi na pala ito balita ni Dara, guys. Mag-ingat kayo dyan and protect yourself, protect your elders. Protect niyo yung mga matatanda sa bahay ninyo. Kasi kung pabayaan kayo sa inyong sarili, kahit na healthy kayo, lagi niyong iisipin na may mga makakasalubong kayong mga matatanda. It's better to be safe than sorry. Makita-kita na lang tayo ulit sa ating next vlog. Bye! Ingat kayo lagi. Bye-bye!